Good morning. Today we were going to discuss Unit 5, entitled Utilizing Technology in Instruction, focusing on conventional materials. So Unit 5 has 5 subtopics. These are Lesson 1, Pictorial Media, Lesson 2, Visual Symbols, Lesson 3, Audio Media, Lesson 4, Chalkboard and Other Materials, and Lesson 5, Three-Dimensional Instructional Materials. Before we begin, let me first introduce the reporters for this meeting. So hello classmates, we are the group 5 and here are the reporters for today. Dizon Rina, Marcelo Laika, Bueno Janine, Manuel Ariel, and Pandilio John Frey. The focus on integration of technology will be on facilitating and enhancing the teaching-learning episodes undertaken by both the teacher and the students. The degree of utilization of tools and techniques to improve student learning constitute the main concern of educational technology, manifested by the acquisition of the intended learning outcomes. It is only true that the teaching and learning should always be congruent to each other. Anyone who wants to teach must learn first. Hence, the end product of learning is able to share what you've learned, and that makes teaching even more beautiful and purposeful. In addition, instructional materials of any kind fulfills a distinct role in the teaching and learning process. They act as teachers' support system towards learning. It is only imperative that the teacher should make the most out of the available resources they have in order to generate a learning material that promotes a totality of learning. To have a clear picture of what this lesson will go through, here are some of the principles and guidelines in instructional material development and utilization. So, if properly selected and used, instructional materials can do the following. Number 1, arouse and sustain interest and attention of the pupils to learn. Number 2, concretize abstract concepts or ideas to promote meaningful learning. Number 3, makes learning more permanent because of the rich experiences they provide. Number 4, provide self-activities for independent learning. Number 5, increase vocabulary by eliminating verbalism. Number 6, develop continuity of thought. Number 7, increase the quality of learning while decreasing the time spent. Number 8, check pupil preparedness. And number 9, make learning more interactive. Hence, learning is improved. To sum up all the positive effects of utilizing instructional materials, it makes teaching and learning process easier. Mas madali para kay teacher na ituro ang mga lessons kasi may mga materials siya na maaaring gamitin para gawing interactive, collaborative, and meaningful ang discussion. At mas madali para sa mga students na matuto dahil may mga nakikita silang presentations na mas nakatutulong sa kanila na madaling unawain ng lesson. Ang kinakailangan lang natandaan, anumang instructional materials ang gagamitin sa discussion ay dapat na magamit ng tama at maayos upang maibigay at mapunan nito ang mga pangangailangan ng mga learners. There are principles we need to consider in selecting of instructional materials. Number 1, appropriateness. Dapat ang pipiliing instructional materials ay tama at takma sa kakayahan ng mga mag-aaral. In terms of vocabulary, siguraduhin ang mga salitang gagamitin ay nauunawaan ng mga mag-aaral. Difficult concepts, dapat easy to complex ang mga topics, halimbawa yung spiral progression. Methods of development naman, dapat ang mga learners they can easily organize their thoughts and develop ideas. Number 2, authenticity. Ang IMs na gagamitin ay dapat na tama, makatotohanan at napapanahon. Number 3, cost. Hindi lahat ng mga instructional materials na gagamitin sa pagtuturo ay dapat na mahal. Tandaan natin na mas mahalaga ang kalidad at laman kaysa sa anyo ng kagamitan. 4, interest. Ang mga materials or IMs na gagamitin sa pagtuturo ay dapat na nakapupukaw ng pansin ng mga mag-aaral. Nakatutulong na mas ma-curious pa sila sa aralin at naibibigay ang kanilang mga pangangailangan at dapat na malaman. And number 5, organization and balance. Ang mga instructional materials na gagamitin ay dapat na maayos at balanse sa mga tuntunin ng paglalahad ng nilalaman. Ang layunin ng mga materials na gagamitin
ay dapat na malinaw na napapansin at malinaw na naipapakita. Dapat ang mga ito ay may logical na organisasyon. Narito ang ilan sa mga dapat pa nating isaalang-alang sa pagpili ng gagamiting instructional materials. Una ay size. Ang materials ay dapat na malinaw na nakikita mula sa harap hanggang sa likod o pinakamalayong mag-aaral. Nakikita ng malinaw kahit may kasamang ibang materials. Number 2 ay color. Ang mga ito ay dapat na makulay. Ang mga mag-aaral ay madaling ma-attract ng mga makukulay na bagay, lalo na't elementary students ang ating tuturuan. Mahalaga na makulay ang mga gagamiting papel o disenyo sa mga materials na gagamitin sa pagtuturo. Dapat ding isaalang-alang kung ang mga kulay na ginamit or gagamitin ay tugma at hindi masakit sa mata. Ikatlo ay durability. Ang mga materials na gagamitin ay dapat na matibay at maaari pang gamitin ng ilang beses. Number 4, economy. Ang mga materials na gagamitin ay dapat na makatwiran ng presyo. Mura ba ngunit magagamit naman ng gusto? O mahal pero hindi useful? Matagal ba gawin o mabilis? Yan ang mga dapat nating tandaan sa pagpili in terms of economy. Number 5, easy to handle. Ang mga materials ba ay magaan at madaling gamitin? Madali ba silang idikit o ilagay? Number 6 is relevance. Ang mga materials ba ay napapanahon? Connected ba or related ang mga ito sa lessons? Related sa mga pangangailangan, problema at experience ng mga tuturuan? And lastly, number 7 is novelty. Ang mga materials ay dapat na nagtataglay ng elemento ng pagiging bago o newness. Nakapupukaw ba ito ng atensyon at nakatutulong na mas maging mausisa at mapanaliksik ang mga mag-aaral? So those are the things or guide and principles we need to consider in selecting instructional materials.